Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumnge ka nagsurat iti da ito yung programa. Apakay tampukan kadag iti pakastaritaan ti biyag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nebag bigat yo amin nga sa kapada papagayam. Manipo dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masaragan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At tumanin nga sa mga bahay ti programa, Dear Manong Nemi. Kada ito di pagkayam nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumabkablaw tinimbag nga bigat na imbag aldaw, na imbag oras, karakayam nga sa kapada. Please share this program. Tisaan nga gi-share. Ana? Tisaan nga gi-share. Ana maimas itaggabuya ka nagdingig. Ana maganas tagdingig ka nagbuya no saan yung i-share. Medyo alalan tayo. Nag-breakfast tayo. Breakfast Aldi Garden. Kinandwa tayo ni Mami na nag-breakfast. Ijay garden na. Alam mo na. Sagudayan nga ti surat. Ti pagkasalitaan ni pagayam tayong Richard Krasko. Ti kabsat ko. Kunana. Dear Manong Nemi, Manong Nemi, adu dagiti pasamak, nga sante nga namnamaen nga mapasamak dito lupo. Nga awam man napulos dati kunada nga for sure doing paripirip dagiti pasamak. Sa bagay adalat na paripirip dagiti pagteng numampay sa ante nga madlaw. Wano sa ante pagarupen. Jakla yung pagarup, dahil tangarot ti balikas no kang aramatan tayo no. Mamuan pen ti kinapud no. Jakla yung pagarup. Tayo kunada ni pagsasama manong naming awan ti palimed adin tulumtaw. No inton ka ano ti panawin nga lumtaw, ken kasano nga lumtaw dahil tang palimed. Awanin sa punakpay iti kinaragsak ti pamilyami manong nami. Siyak laeng iti kakaisuna nga anak da papa ken ni mama. Ni Papa Dante ken ni Mama Michelle manong nami. Nadaan kami maten iti bukod nga balay. Sa amat unang nga dakkel kami napintas nga balay. When? Napintas nga balay. Kapag kompleto tali kamin. At napalawlawan iti bakod, wano alat, manong nemi, at the gate na, at the kutsen ni Papa, ni Mama, manong nemi, gagangay lang nga, ada dito uneg ti balay, nga mga asikaso kanyak, mga asikaso, karig nga sken asikasuan na, hilig na una, iti mga asikaso, karig iti hardin, wano iti hardin na, dagiti masetas na iti hardin. Iti adan puot ko manong nemi, nakadungdung mo kanyak da papake ni Mama. Amin nga namnamaan da nga kasapulak ken pakaragsakak it ipaay da. Ay ayam, da dumampay arwaten. Iti adan puot ko manong nemi,
Nagbalinan nga nasinged kada papa ken ni mama ni Tita Carmen. Nga ni Tita Carmen manunemi ket adamet kasadar ko nga anak na nga ni Menchi. No kasta nga umay ta pumasyar nga agina dito balay, manunemi bakasyon awan opisina ni papa. Nakaragragsag dang umay. Nakaragragsag ti pa nagsasalita da papa ni mama kastamat ang ni Tita Carmen kada kami met kani Menchi agay ayam kami met. Okay. Napintas ni Menchi guwapo akmet. Kunada nga ron nga mangikuit agbagay kam kano. Nagkaskulahan kami kani Menchi iti nursery, kindergarten, elementary. Nakasingsingit itong galmay sa kada kami manunemi. Ni papa manunemi ti mangitultulnog kada kami kini Menchi nga mapanit ti eskwela. Wen. Tasakbay nga mapanit ti opisina, aglugar ako ni ti kotse, nagasamimeten ni Menchi. Asa diglang ti balayda manunemi, walking distance lang. Into no, adan ni Menchi ti sango ti balayda, ang sarding ton ni papa di kotse. Menchi, umay hinta na agbasa. Agkabay kam to iti likod manunemi. Agin inisem kami. Nalapinta si Sona, gwapo akmet. Tako na kanyak. Gwapo ka, Richard. Nagpintas kami at Menchi. As in nga nakasingsingad kami manunemi kini Menchi. Idagraduar kami iti elementarya manunemi agpadpada nga da kami iti top 10 manunemi. Akit nagpaala kami ha? Saan nga di balay dati nagpaalaan da nukat dito balay. Ni papan manunemi, ni papa tinagkastos iti panagpaala mi, panagblow out mi, iti panagraduar mi iti elementarya kaniya Menchi manunemi. At regalo kang kuwana at regalo na kanya. Nakadadudag iti picture mi manunemi. Nakaragsak kami as in. Ay, papa? Richard anak. Into nagbasa kami kini Menchi ti high school. Agkaskulaan kam to? Dapat lang. Sabi di kastagat. Kasi iti sigod, may sa ti pangituldak kada kayo. Pwede mo kahit nga kaskulaan ni Menchi. Ama na papa. Nung kumata sa balit pagbasaan na agad. Sumurot aking kuha na. May sa eskwela pagbasaan nyo. Tapay. Kras mo? Nimot pa pa. 12 pa lang taon ko. Kuha na yung madlaw nga talaga kras mo. Ni Menchi. Manti ka di pa paano yung dumakil kami at kami tagasawa. Jesus ako. Saan pa lang nga dahil ito pang panunutem. Idada kami first year high school manunemi, nakabimpin na sa palaeng, iti pa nagkuyukuyok mi. Tilangin-langin mi, ba nagtinulong mi, iti assignment mi. No may da pumasyar dito balay manunemi, iti Sabado, nakang tinulong kam to, magtrabaho ka nag-iti assignment mi. Uy, manunemi. Imidada kami iti second year high school manunemi. Edita, dagasan mi iso muna. Awamat ni Menchi. Apay nga ta, papa. Hanggat ako may basak. Ang tamad madagas. Kada sa lusugan da kani mamang na. Dimsag ni papa manuniming simrek. Nakabaybayag. Pa, umay kan, maladaw akon. Apay nga ta nga nakabaybayag dito. Unak tinagam ko. Di rumuaran manunimi. Mas dawag. Naikat man tayo tibotinas ti pulo na. Apay nga ta. Pa. Dastan lang am. Nakasagay-say ka itay. Apay kusok-kusok man tabuok mo. Ha? Loko ka talaman ba daw? Tapulo. Butinas mo pa. Tasa nga to na. Ibitus ko naman na. Hindi ka din. Ni Menchi. Imuno na ka nun. Ni apay nga sana tayo inauray. Sa lusudom to kang kwan, nung kita kayo sa eskwela. Manong Nemi, medyo naladawag. Gusto nga, madaman ti klase di sumurek. Hey, ma'am? Richard, abay naladaw ka? Kung amin, ma'am,
Nagsakit ti tiyan ko ito eh. So nga, nagsubli-subli iti siya. Nagrugaw kan. Iti kita haik manong nemi ni Menchi. Iti nagtugawan na hangkumit kita kanyak. Kit dati-dati ha. Saklat kit kitain na. Ope nga ta. Idi break time manong name. Break time. Vacant period mi. Panaka-recess mi manong name. Napanagiten na. Menchi, hindi nang merienda. Tsaka mamisin. Oh, kita naman pa eh. Dati-dati ng break time katagkuyog ta. Panawan naklatan. Tsaka mamisin. Napay mata nakastoy ka. Alam basol ko. At akad basol ko. At akad naramit ko nga di mo kinayan. Panawan naklatang ko nakmet. Di mo lamusaw. Pabigas na't panakisalitang kanyak. Panawan na kon. Galatag biriyanan. Di ka di makaawat sa ako, Richard. Panawan naglatan. Manong nahimi nakalasid dahaw ko. Gabatan na ruwa makamapanag birianda. Apaan ako na? Sinabat nakmat manong nahimi. Di na singit nga gayim ko alalaki. Nga akas ko lakmat lang manong nahimi. Ni Bobby. Uy, hamukad ito ni Michelle ah. Michelle? Sino ka Michelle? Ay, nimensi ko na ko ba? Ti mamang na, ni mama, ti Michelle, ang menchi. Nervous kan sama, Richard. Dan, kasi kaman lang kadwa ko ng merienda. Sabi nga saan nga ni Menchi? Di na kayan. Dagam nga rin ba nung name ni Bobby tinagsango nga ng order iti pansit ken soft drinks. Pampananutik man nung name apekas dyan ni Menchi. Imagine, manipudubing kami. Dada kami iti nursery, kinder, grade 1, hanggang grade 6, elementarya. Kuyog kami. Kani di first year high school kami. Itakit din na second year high school kami. Di matan, saan na kaming inuray kani papa. Imuno na nga napan di eskwela. Sakit, iti ayabak nga, agmerienda kami. Muna, si kalatag meriendan ko na. Hoy, ano pa ang pananutan, Richard? Kung nakamala mo, agmerienda ka. Di mo pa kinisayaan na merienda. Katsak, dandan ni maibos ko. Di mo kunain nga, doon maibos ko dito, pati ta pansit mo, katsak, pati makan. Pampanutin nga ron, no, apekas dyan ni Menchi. Baka madama isuna. Madama? Taka ugalit, babae kas dyan. Madama, nagregla ka ta ni Menchi. Amo nagregla na kita talagang adadan to nga bumom as di pamagina. Napinpintas tumanen. Amo no salang sangala. Ano sangala? Si kamat babi. Si kansamat nagnervyos. Amo no saan tanang kayem. Talagang rebalang ka kung maisuna eh. Kras kumat ka timenchi. Di mo larami din detan, babi. Naglagi pa. Nasingid kami sigpod idi agam amu kami. Idubing kampay lang. Kadi, katuan, nasigid ba't na papa, kini mama, kini mamang na. Ni Tita Carmen. Kadi, ibagbagada nga agbagay kami. Ibagbagada pa yung baka dakamtut yung katuluyan. Sino magbaga? Ni mama. Ni mamang ko. Imbaga ka din data ni papang mo? Tsak managip no, imbaganan. Imbaga ka din data ni Tita mga Carmen? Han? Ni mamalat mang ibagbaga. Agbagay kam to kano, agbagay kam kano, baka da kam to kano tagasawa. Anang amin ti marignam king kuhana? Siyempre, ipatpatig ko siya na. Naibagam ka din ti I love you? Well, naibaga ko ti I love you, Menchi. As a friend. Ibaga to ito no, balasangan, baruak mo tan, baka to nga talaga nalablabas pa yung as a friend. Kasi mo tan, anyang tang basulak kang kuhana. Sa lutsudam to, baka no, agpaisot ko na, nga madama.
Uray pa manong nemi ti pangal daw ket dati-dati ngagkasama kami nga mga ngem saanen. Napanin ti mipon manong nemi kadagiti eskolami nga babae. Isudan tagsasama nga mangal daw. Inaibak mo. Dan, nagsama taman ng mga. Sikalatan. Dakil din babi. Sikamen. Ano na talaga basol ko rin ka? Awan ti basol mo. Abi nga rin kakastakan. Unang peso ka dito ko na ni Bobby nga madama ka. Ano nga madama? Hindi pa lang first year high school ka. Manang rugi ak nga gregla. Ngam saan ka madama? Manong nemi nagtultuloy na kastudi mo mas pasamak saan min nga kadua niya Menchi no kasta nga mapanak agbasa si siyaklainin iti itultulnog ni Papa ken ore no detay lugan manong nemi nga inarkilami nga mangala kada kami no malpas ti klase dadapay lang ni Papa na ko ati bisina no malpas ni klase mi saan na makiluglukan kanya kaya't nangasawan manong nemi adaywan na ko ni Menchi banag nga makalidayak banag nga nadlaw manong nemi ni Mama. Ada ka di problema ti kuwapo nga anak ko? Mama, anya ti problema? Agayat kan? Ubing ka pa Da kay ti mangibagbagang agbagay kami kini Menchi. Anit mayar klam ken kuha nanak. Ay etek ni Menchi, Mama. Ti makadakes. Kagurkuran lang baten. Saan natin nga, da kami tagbirienda nga doa. Mangal daw, sa bali baten ti kakuy-kuyog na. Kaya't mo asawen, ada sa bali nga lalaki nga kakuy-kuyog na. Saan nga lalaki, babae, kapada na. Kagurkuran lang baten ni Menchi. Nganjak mga watan no apay. Baam ta kasaritak to. Baam ta kasaritak to ni mamang na. Ti best friend ko. Best friend kayo kini Tita Carmen? When? Di mo madlaw na nakasingsingan kami? No, may dad to kat talagang nakarakragsak kami. Nga nakasayasayat mo ni papag mo kadakwada. Gaputanuan yaman, sino man tinasingad kanyak, nasingad ba't ka ni papag mo? Ngayon maapi nga, ano ka tatbasol ko, Mama? Bayam ta nga saritak to. Tawagak kid dita. Sige, Mama. Marin ibaganan to kada kayo. Noon niya tibasol ko. Noon niya tasaan na kayat kanya. Manong Nemi, nagtultuloy madlata nga saan nga masadag kanyak ni Menchi no gasta nga sidgak adaywan na nakidia babi iti kakuy-kuyog na niya madida ito na ni maten babi ti kayat ni Menchi iti kasaritak ni babi apay matan na inagaw mo kanya ni Menchi. Apay ko nang inagaw ko kanya ka. Sigamat hindi kahit nga kuyog. Ako mabaling ko. Isumat yung masadag eh. Posible man. Amok nga lab mo isuna. Gabuta, barkada ka, gayam ka. Diyak kaya ti makibiyang kuma, makiagaw. Ay, masumat yung masadag. Ano ti pagpagana? Awan. Di mo salasarot-sutin kang kawana. No apay nga adadewan na kon. Aman. Ngayon, anot ka po na kano? Awan ko na naman. Ti pagawatak, Richard,
Ket di na kayat nga, agtultulot singedyo. Tapay. Ito mawatan Pati siyak, mapaspasalak, maburburtsaan na. Asad gam kita kasarita, di naman kahit makisarita kanya, klik-klikan na. Pilitem. Una mabang kapasir di balayda. Saan ang makaliklik na pasyari misona di balayda. Pati ni Papa manunemi kat pagsalsalot suda. Pa? Ada problema anak? Okay. Talaga, alis na pa nagbaro ma. Third year high school mo ton. Kayon ton, kinimenchi. Baka pag-graduate ti high school, kat talagang makita ti panagbunas, ti pamagiyo. Aping kasi mata ni Menchi, pa. Kasi nga niya, numalakip yun, idagbasbasa ka mga duwa, kat itultulog na kami nga duwa. Maniputs nursery, kinder, aging nga nag-graduate kami ti elementarya. First year high school, di matan nadakam ti second year high school. Kasi matan. Anak, mo anyaman ti kayat ni Menchi, awan ti maraming mo. Kagurgura ka din ni Menchi. Saan na kakagura? Yung mapilik-liklikan na, Papa. Diyan ka mong sumbatan dito. Awan ti sa balay makasungmat, to saan isuna. Orit na pagkasyon na bigat. Nagsukatak. Babalam. Nakpasyari ni Menchi. Manong nemi ni Tita Carmen tinangilukat itirido. Oh! Richard, anak. Nabagarabiyo, Tita. Nakastapat ka. Kasla ka lamay sa kabarong pumasyat ti balasa nga. Hindi kasi nga langam, at apay roses mo. Pinuros ko yung dyan, harden ni Mama. Ang mukha gamota, nagpipindas na kita, masetas ni. Mamang mo, alas sumra ka. Gamanak, Tita. Mabait lang, ha? Tayo bak ni Menchi. Itay pa lang ang adan ti silad na. Menchi, iha. Adan ni Richard. Umay na ka ba siya rin? Menchi! Nakaturog sa amat din. Nakasapsapa pa lang, Tita. Nakaturog. Sa may isa ka nagpiksat po kawi. Impos ka mo nga nahanga nakaring. Nga natatugtog ka piksat yung ridaw na. Di silad na. Menchi! Menchi! Ba't lang? Manong namin lukat na tiridaw. Sila nakaturog sa ngagpaiso. Naka-90. Nako. Magkitkitak ti bubis na mano. Kung binar. Apa mga Danny Richard? Imposible lang nakaturog ka. Nakasapsapa. Katurog tayo na. Ang gisot ni Bram. Sangom yung suna. Kula naman. Nadlaw siguro mat ni Tita Carmen nga hanga na kabra. Punong pintos ni Barokong naman. Siyempre matlaeng manong na imi madamdamadan. Nakabrad. Nibagam? Flowers for you. Apay ka nak ti flowers. Barbaran ko nak, no? Pagkapihatan. White roses tinted ko. Meaning, peace. Peace with you. Awatek ti flowers. Thank you. Balik mo tagawid. Pista ka rin. Ano ka pipis ni Bagbagam? Di na kasi sisturbuan. Di na kami sisturbuan kini Babi. Ano na ka di kaya kahit mo ni Babi ng siyak? One. Jack pinibaga kang nga tayo love you na pakayakon. Ano klase nga love deta? Nalablabas pa kang gawin. Ubing akpay, ubing tapay. Ang pala ruming data. Abay mo tayo nakasat pa nakisasaritam kanyak. Idi kat nakaswiswit ka. Nakaswiswit itong galmay sa kadata. Hindi mo ka di matlaw, Richard. Adaywan ka. Di ka kayat nga kayem.
Ano, di basol ko. Di kan kayat nga gayem. Ano di basol ko? Awan, basta. Agawid kan? Agawid kan? Oy, oy. Menchi, api kasi parang bugkaw mo iti gayem mo. Ma, di kayo makibiyang dito eh. Sige, gawid na karating. Good luck ka na kayo kani Bobby. Awan ti mo kabasol ko tapno. Aramitin di kastoy. Awan ti basol mo ng kayat ko nga saan tang nga gayem. Kayat ko nga aday wanak. Aday wang kalangaruden. Kumamkamat ka pa ilang kanyak. Ti kalagbain. Ang sakit naman. Sige nga Roden. Nakon. Tita. Agawid akon. Ay, sige, pasensya mo lang ang ti anak ko, iho, ah. Baam na bagbagak to. Manong nemi, itinaminsan a bakasyon, summer. Nagtutulog ba nung nemi, da papa, kani mama, nga mapangka magpipiknik. Kadwami siyempre, ni Tita Carmen manong nemi. Dati-dati akas ti mapaspasamak, hindi bingab pala, kukuyog kami, mapanagpiknik, mapanagpasyarity mall, kanda dumapay. Sama-samak manong nemi, nga saan nga kimuyog ni Mensi kada kami. Tita, abay nga awan ni Menchi. Tsak napilit yan ako. Abay nga kasi Jemeten, dati-dati kat, kumpleto tayo. Siyak, dapapakin ni mama, sika kin ni Menchi. Abay mo tayo nga awan ni Sona. Pasensya kan. Tsak may soro dyan ako eh. Natanggit ni ulo na. Ada di balayo Sona? Tsak ka mo, no, daba lang sadya yun, no, dinakas ni Bobby. Apay, asla ka lang makapungtot. Iba't patay ko ni Minchi, tita. Hindi palang ubing kami. Saan nga mabaling nga para kini Bobby, Suna? Nagtultuloy manong nemi itikin na adaw yun. Tirik na ni Menchi kanya. Banag man na pagsaksaktan tinakam kumanong. Ti makadakas. No mapanda, ijay balayda, saan ako nakaduwa da papakin ni mama. Agbati ka. Ikaw po ba siya di balayda Menchi? Dati tam nga Carmen. Sadya kami nag-breakfast. Umay ka. Saan ni mama? Apay nga di ka umay. Kasi ito ba ipagpakita man ni Menchi? Anak, di namin pinas no, say atem laptati, panagkisaritam kini Menchi. Nabayagan na kasta mama. No, saan kang umay? Halak lang rin bapanin. Apay ma. Hani, nandan. Timawag ka ni Carmen. Nakaluton. Ti paborito ta nga, sidaan. Isog gabo na kasang tayo, nagluto tayo mga rabid sa jay. Ang kanumat o kakayat ni Richard Umay. Tabay ho. Ako tumalaganas ko pa. Nakamisot tumadla ni Menchi. Kas kalaasukin pusa. Ano ba paspasa ka magkaming gada kayo? Saludsudan nyo reta kini Menchi. Iho, no saan nga kayat ni Menchi, tiya sidik ti paginaking ka, no inya dayo naman, kat isudakin ni Bobby, awat naman tayo kinapod no. Tada ka din relasyon da ni Bobby? Ti bagbagak. No iya dayo ni Menchi dirik, nanaking ka, ti baginaking ka, saan mo nga ikamat ti bagim? Tanak kamabayan ti lalaki nga, kumamat ti babae. Gusto ti ko na ni papang mo, iho. Ay, honey, sagala ta bang panin? Katkaduak tanak ta. Agluto akti pang rabi. Hangkeng umay. Ikit na ilakam kayo. Sigalatan. Alangan ba't nga, agmay mesa tanak ta dito eh. Kaya sige.
Sapsapa man tagawid Baka no rabindo onay manin no agawid ka. Baka parbangon ton. Si kamit hani. Kaano pa nga parbangon ko pa nagawid ako man. Sige, nakaro din. Kita guro oray dan. Ini mangmangan kami manon nemi kini mama. Ma? Dati ka diba lang amen sa pampanunutin? Pabaamon. Gusto di ko na ni papak mo. Nakababayin unay ti lalaki nga ikamat na ti bagay na ti babae sa lang orta kaya ti babae. Tinakaskas daw ngamin mama. Nakasinsinan kami, idubing kami. Itakid din nga dakil kami. Balasan nga baro ako. Siguro akit nakakayan. No, tikat ni Babit kayat na. Ito nasapsapa pa ingit, inarabid na, timbadayo, tapno, saan ka ano nga masaktan? Parang ganun. Kumusta kimat ka ni Papa, Mama? Da kami ka ni Papa mo, apay, ba't problema maya? Okay ka dimit lang relasyon niyo? Oo, taka din nakita mo nga ba naghapami? Ma, hindi kasi kinagwapo ni Papa. Sana pintas sa trabaho na. Di kaya kadi agatap nga da chicks na. Nasingpet ni Papang Muyo. Napudno unay kanya. Akas man ti kinapudnok kang kuhana. Awan ti nahamag ko nga da chicks na. Kapag saan nangaramid na ita. Best friend nyo ni Tita Carmen? When? Hindi pa lang sakbay nga nagamaamu kami kini Papang mo. Sakbay nga namaamumi ko nakuma. Namaamumi suna. Hindi na agayim kayong kini Tita Carmen sakbay nga namamuyo ni Papa. Kaya da kayo ti inarim ni Papa. Well, siya. Gabutan siya tibat pating na. Saan na inarim ni Tita Carmen? Opal ko mga Carmen ni Tita mga Carmen. Sino ti ama ni Menchi? Ama na. Ti ama na akit natayin. Nakita ti ama na? Tsak nakit-kita. Abang rin bagay na natayin. E di, nag-asawa kami yung kinipapang mo. E di, adakan ni tiyang ko. Ni titam tinagbalin nga, maid of honor ko. Ni Tita Carmen, Tita mga Carmen. E di lang pasan ni Kasarmi, nagpakada kanya. Mapangano sa di Manila. Medyo napasat komunikasyon mo. Hindi ko ang bigla nagparang. Hindi naipas nga ikamaten. E di Manila, nga nag-asawa ka no. Nga nakanumatan anak na. Ti asawa na ka ron. Saan nakanupay na ipas nga ti anak na. E di madisgrasya ti asawa na. Nga ama ni Menchi. Ma, ano ti apelyido ni Tita Carmen? Guzman, abay. Kastamat ti apelyido ni Menchi. E di balasang ni Tita Carmen, ano apelyido na? Salud-sudam. Guzman metlang. Siguro akit saan nga nagkasahar. Karadya ama ni Menchi. Ano dito salsulod sa mga kakit din? Parparigatam lang tapanunot mo amang tuntun tikait mo tuntunin. Sige mama, itulutan timangan. Ubet ngamin ka na kunak tinakam ko api parparigatik ti panunot ko panunot sa nagrubing nga panunutek. Anong name saan ka makaturog? Hindi kitak ti oras, alas 10. Hampir si Mangpit ni Papa. Nagtugtugwa kita yan ni Mama. Ma? Adan ni Papa? Men pa eh. Hindi ko matawagan, nagawi din. Mabilang nga tawagak nagawi din. Naimas naman. Siguro, at tapay lang sa bali na pananak, alpasan nga nag-dinner na.
Manong Nemi at kami ni fourth year high school. Iti kasaritak ni Bobby. Bobby, bayaw. Bayaw. Sa talo masasaw ka. Apay bayaw ka lang kanya. Awan. Dati tilak tilibagbagana. Nakasarita kami ti bayaw ko hitay. Laplipas na nga nagsarita ka ti cellphone. Bayaw mo nga asawa ni manang ko. Ay, so wala nang bayaw ko lang kanya. Ana, kumusta ka ni Menchi? So, ang bata nagtukan nito nung kami, adato yun ti college. Talagang ipatpatag mo yung surat? Ipatpatag ko, friend. Katsi ka. Manipot pa lang yung tubing kami. Iso na mabaling ko, mawabi. Tulungan na. Pagkapyahan na kami ka ni Menchi. Friend, no talaga nga saan nakakayat ni Menchi? Saan mo nang ipapilit ti bagim? Nakababain, no sikat kumamat. Baka no saan lang ang sisyak tinangibagan kastoy. Pipilit mo di bagim no saan nakakayan. Saan ka din nakababain? Kasi lamay may samit lang di babae dito lubo. At problema kaya kang kuha na. Tinakaskas na ako ngamin, no? Apay nga, analot basol ko, tapos no, kasjalayan nga. Kasi bilbilang nakmatan nga, kontrabida. Manong Nemi, idegraduar kami, when, renegaluan na siyempre ni Papa. Kastamat, ti regalo na kani Menchi. Renegaluan na kami, Manong Nemi, ni titakan men, kasbati, manang regalo kanya siyempre ni Mama. Yung sila mapapalag ti regalo ni Papa. Nabalabaro nga amang, hindi regalo na kanya. Loko man dati, Papa. Kasla, lakaras ni Menchi. Naku, nagtinakam ko manong na yun. Summer vacation, manong Nemi. Iti may isang aldaw, kinasarita anak ni Mama. Anak, si kamalangin ti mapan mga ipanda ito'y kinitita mga karben. Ano na tama? Kasapulan na una yung tawag na. Di ba lada kayo? Ingkan. Kat ne. Dandanitan ni papang mo. No, dadumag at pasar alas 6 no may gawid dito eh. Wala ta alas 5 ti op na. Kat siyempre, baka na pala dagasan na. Kuno da pala aramidan na. Sige ma. Oh, agawid ka dangos ha. Sige ma. Gabot to walking distance manong na yun, nagnaklatan. Pa may tuwid-widawid ko manong na yun, ang bag na. Hindi asidag ako, napasardengak. Kinitak ti oras sa cellphone ko manong. 4:45. Api nga, anda rito ti kotse ni Papa. Nag-undertime na ta, gypsy na da, kadagawit ko man, hindi magas, iti ayan lamenchi. Api nga ta, aging ka manong naming at dasimuksak iti panunod ko. Naging inayad aking masidig manong. Nakalukat manong nami ti jealousy nga tawa da. Naganinayad nagdumog, nagarudo ka, ngay masidag iti tawa. Tapno siripak manong nami no anyat mapaspasamak iti unan. Timbo na nga nakita ken nasirip ko manong nami kit ni Menchi nga nakatakder nga dito salas nga nakasarsarita na at nakasangsango nakasarsarita. Yung karigata kakinita, manong na minusunod ka sa sarita na nakaiturungan ti matang na. Ni Papa. Kani Tita Carmen. Nakadagdag ka na. Nga si aakbay ni Papa. Kani Tita Carmen. Nangig ko nga dagos. Nangig ko nga mismo manong Nemi.
ti balikas ni Menchi. Di ka lagbain! Hindi ka sumay nga oras! Sino na kaiturungan na di ka lamabait, di ka lagbain, hindi ka nga oras? Manong Nemi, ado pwede kitimbaga ni Menchi ng kaslasangkon nga maawatan. Tagal-ngalngalan naman ti balikas na. Tinurong na ti Ridaw. Tumakdarak kumang umadayo, manunay mingim nakalukatin ti Ridaw. Nakita na ako. Richard. Abit na katoy. Manong Nemi, irikip na kumatiri daw ng nakalalisto ak nga simrek. Ket sinangok ka mismo anong Nemi na kitiduha. Nga ti amuda siguro ket nakaruwaran manong Nemi ni Menchi iso nga naginarakop da nga nagbinisito. Hayop kayo! Oh, ha? Richard, iyo. Apigas tayo, Papa. Namay gaya mga liblibutam ni Mama. Ay, di naman tinag... Saan ka nagrusun, Pai? Anak kalaglag. Siguro, kanamayagin nga mo ni Menchi na tinararamitin nyo. Timmaraya kung manong Nemi nga nagawid dito'y balay. Basta ulit isidaho ni Mama, manong Nemi di makita natin lang. Alam na masama kang kayo? Alam na masama kang ka? Api ka sa tilangam. Api ka sa ulit ka nagsangsangit mo kat naglaw kan di butag kan luwa, iti rupam. Mama, amuyo ka dito na talak. Uno na bayagan nga amuyo, hindi kailang aging bubulsak kayo lang. Hindi ka maawatan. Mama, di ka iyemyo kay ni Papa ka na relasyon da. Nabayagan nga libliputan lang kayo ni Mama. Ni Papa, wala ko ba? Nabayagan nga libliputan lang kayo, di ka iyemyo. Saan nga maramid data? Ni Papang mukha niya ka lang. Saan nga maramid, di ka iyem ko data? Saan nga maramid? Saan nga maramid? Mama, Manong Nemi na pukaw ni Mama ti puot na. Siguro ti pa nagkupit iti barukong na. Nga dinanamnaman. Iti impadamag ko kenkuan. Nagparayatak Manong Nemi ti karubami. Sakop tinawagan ni Papa. Mama! Agawid kan! Natandagis ka na pasama ka ni Mama! Agapot ay mga kayong kuha na ti aramin siyo! Agawid kan! Lukayan mo palang arayatan ni Mama! Manong Nemi nagsublin ti poot ni Mama. Nakaedday dis 4 kini Papa. Nga da kami kini Papa Manong Nemi nga uray ti panakapuot na. Mama, matip ka rin yung matipakinaki mo yun. Baka ano mo po kayo manin ti poot yun. Mama? Pa? Kitkitahin na kayo ni Mama. Siguro kat ororayan na ti panangamin nyo, ti kinapudno. Kan di pa nagpakawan nyo kayong kuana. Honey. I'm sorry. I'm so sorry. Dante. Michelle, honey. I'm sorry. Arakupen ko man ni Papa ni Mama manong naming insarapan ni Mama ti man. No. Saan nakarakupen? Kahit ko mangig amis mo kang katikinapod, no? Manon nga tawen. Nga lipliputan na.
Manipod ka di, nagsublin, da Carmen ditoy. Ibagan tipod no kanyak, Dante. Michelle, awan ko man tilimid mo kanyak. Tapno lawag iti panunod ko ti amin. Tapno laklaka ka sa gabain ti amin. Hamok, ngano kasanot kinasingid mo kay ni Carmen. Madlaw ko. Ngayon ti panang ipagarop ko. Kat no kasanot ti panang ipateg ko, ti kayim ko, kat kastaman ti panang ipateg mo ken ko. Awa pulos ti panagat-atap ko na kayo. Kano ba? Nga relasyon niyo kay ni Carmen? Hindi santa pa yung nag-asawa. Anya, kaya't mong usawan, pinagrapit na kami. Nagandang kayong nagsikog. Sikat ipinilik ang kalsara. Dapat sikat imasimat patik ko. Iso ngayong madayo ni Carmen. Tapos na ipasgay na sa Di Manila. Ni Menchi. Kahit mga sawa nagkapsat na Richard kini Menchi. Nagkapsat na. Iti sakbay nga, inya dayo ni Menchi ti bagina kini Richard. Natugtalan ni Menchi ti amin. Natugtalan na kami kini Carmen. Imbag amin maten nga siya ti ama ni Menchi. Nagkapsat na kini Richard. Pagkawanin na. Michelle. Hayop ka! Hayop ka! Pumalaw ka! Di ka kaya't ka makita! Pumalaw ka! Di ka kaya't ka makita! Papa, tumpalim ni Mama. Saan nga mabaling ang kapukin kakit matay ni Mamang ko? Nagtalaw ka dito na ito nga balay! Uray sakit ka gura ka! Tangis ka nga ama ang asawa! Di amok idi marong naimikit umadayo ang pumanaw ni Papa. Imas dawak, tinrubot na di kita ruhatin na. Kabayatin na rubot na di kita ruhatin na manong lemi. Imas sidagat. Papa, nakunalaing ni Mama tikas diya, kapag sakit tinakim na. Ipapasuyo mo ito pumanaw. Nakikiding ako. Tandangay na. Lamuhan ng tinapasamak. Di mapaspasamak. Na kami kini Carmen din na. Sa nga bali. Di ba tulad ko ito supportar ko kaya ka. Kaya dito nga balay, bukod ko ang patakder ng balay. Edit ko ka na kayo. Papa, nasa ka na nga mapasamak na kastoy, Papa. Nadingiti kayo. Pumanaw kayo dito'y kadumam ni Tita Carmen. Agraman ka ni Menchi. Nagbati ni Menchi ti Balayda. Ito upupaan na kamalay. Dakam lang atwa kay ni Carmen ti Madayo. Kabatagpadpata kami nga. Dakas. Itultuloy iti kinadakas yo. Mabanggan ito sa baling alukan. Ngawat ti makamamo ka na kami. Simurek marong naimin ni Papa iti silid ngayon ni Mama. Inakon, Michelle. Di kan kaya't pa nga magkita, ha? Pumanaw ka, Dante. Talaga pumanaw ako. Ti joint account na iti bangko.
Ibatik kan ka. Awan ti kisayak. Para kata kayo ti anak ta. Ti pa nagbasa ni ti college. Subsobraw na para kata kayo. Humatayo kayo kay ni Carmen. Tapos saan na kami nga magkita. Da kami, ngayon bilang yun nga ayop. Talapat patig na dyan siyak. Gabutasan na ka mapakawan, kan maawat pa eh. Talaga. Gabutasan nga na tinaramid mo, dati. Tumukno sa dilangit, tigura ka. Sanggan ngagpakada, pumanaw ka. Manaw, Nemi. Awanin ni Papa. Napalabas na tingal daw, Manaw, Nemi. Si Marunot may sangal daw. Mas dahak ta samat lang ang bumahon ni Mama. Sumrekit siya. Ma? Mama? Alan, pasensya ka. Diyak makabangon. Ma, please. Di nyo tulog. Ngapatid na kayo kan mapukaw ko. Diyak ipalubos, anak. Yung nakapsutak lang. Ma, sige nga rin. Nakagluto. Mangluto akit pagpapigsayo. Isar ko nito di sulad siya. Pamigat siya. Manong Nemi, hindi makapangalan niya. Mama, inobra ko ang nagitirumbing obrahan ako, ma. Nagdalos. Di makadalusak, nang di usak. Agriring sa cellphone ko. Ni Menchi. Tikapsat ko. Siya tumutawag. Hello, Menchi. Richard. Araw po rin. Kadigdigos ko. Itamang pa lang kung umawag ka kanya. Itatana mo amon ti kinapot no. Siguro among matin. Noon niya trasun no apay nga. Inya dayok tiriknakan ka. Gabutan mo nga kapsat ta. Abatin din mo ka, dagos. Hindi pa ilangan na muak. Ngay bagbagat kada ba maka ni Papa. Ni Papang tangado. Ngay sardigdan, tinamuoyo nga rarabidan da. Yung saan damat ngay sardig. Naging gana ko itong talam, ti kinapot no. Sunta si magadan ti apoy. Awanan ta papaki ni Mama. Imanaw dan. Imbatidak dito'y kasera. Sinungar ti kadomnitan. May sa akon. Uray nak, kumaik dita. Idi lokat ni Menchi manong naimitiri daw, simrekak ginarakop ko isuna. My dear sister, my dear brother. Sumalang na di marikrik na ngayat. Kapsat gayam na yung kapsatan gayam ngayat. Uri man siya. No, ayaw ti marikrik nam. Sipot pa idubing ta. Kas tabat ti marikrik na. Kanalabas pa yung kapsat. Ngayon ti badok talag ng kapsat ta. Nito yukon ti bagikang ka. Tas ang rubang tinablabas pa yung kapsat kariknak ka. Awanan da papakin ni mamang ko. Apa yung bati da ka? Siyak ta nagboluntaryo nga nagbati. Tadyak kayat ti makiden na tikas ka nakwada. Yung tultulod na kinarakas da, imbes ko ngagsina da. Yung saan? Kumusta ni mamang mo? Masaksakit. Kasi sino nga minta saan ngagsakit? Kasi diyan nga nakuha na. Sabi na, pimano pa yun ni Papa. Binaybayan na ni mamang mo. Oras nga pimanaw. Talaga papanahon ni Mama. Menchi, my sister. Pero ba't mo na kita arwatan?
panahon mo dati na pagkasaraan niyo. Papanak ka ron. Umay kan sa di balay. Nakaim imposible dito nga mapasamak. Ape ko nang naka-imposible. Kagura naklagi din ni mamang mo. Nga bunga ak. Itik na nakas na gitidwa. Dapapakin ni mamang ko. Sana damit. Sige, mabati ka nga ron takasaritak ni mama. Tanumayat ni mama, tawagan ka. Tablo robot mo hindi kita rawatan. Tulungan ka. Umay kang tutulungan ng may rubuhat. Dakil ti balay mi. Nalawat ay sadyay. Barbaring ano mayat ni mamang mo. Hindi kasaritak ni mama manon nemi. Ma, anak, ano sa nagpailangan niya? Apay, tagay tultuloy at panagsakit siyo. Saan pulos nga tal na? Di sakit kan ut-ut nga mariknak, iti barokong ko. Ma, pakawanan nyo kami ng digit iduwa. Nulaklakal ako, ma. Habi ka din nga saan. Ma, naskan nga din nga kumpait kayo ospital? Saanin? Dito iklatan. Ano nung sanak? Nga si kasuhin. Si kapelan ti makamuka na kiti aramin dito balay. Ma, anak, anda ko makidawag ka na kayo. Kidaw ti may sa nga anak. Nga mga ipatpatag ka na kayo, mama. Nga di mang may baya ka na kayo. Nang ruwa itang sitwasyon. Tapno sa anak ng may mesa nga mga sikaso ka na kayo. Mga halak ti kaduhak. Kaya't mo sawin mga halak ka iti katulong. Saan nga katulong, mama? Saan nga alila? Saan nga maid? Nga makatulong ka na ta. Makatulong ka niya. Makatulong ka. Dua kami ti mga sikaso ka. Di ka mawatan. Ma, saan nga si Murot ni Menchi, kada papa, kini Tita Carmen? Kini kayat na tinagbati. Tadi nakalukayat ti makidan natin kas kadakwada. Ma, kidawag ko wakin ka. Numabalin, kaduata dito ni Menchi. Sikapsat ko, ma. Ma, please. Anak. Ni Menchi, ket bunga. Ti padang lipot kanyak, ti gayam ko kenti ama. Ma, nagadan ka nga nagsikog. Pinagrapit na kayo. Kaya't nga sawan, agpadpata kayo nga dakarila. Agpadpata kayo nga, inayat ni Papa. Uy, namok na ita. Tagas nga rin ti pa ng istorya. Una pa ng istorya. Nidante ka niya. Ti amam. Hindi na sakit. No apeng intultuloy da. Hindi nagsublin. Ni Carmen dito yung lugar tayo. Nga nagkasayra na ba iti asidag. May imagine ko. Nga dagdo ti balay, nga no awan ni papang mo, at iti sidong ni Carmen. Dumagas, no saan nga ti bigat, ti malem, iso ko manadladong agawid. At apay na ti parbaangon nga agawid. Nagayam kat naggapo, iti sidong ni Carmen. Watan tayo ti kinapod na. Patagan nyo ko matigid na ako. Sige, anak. Awan ti baso ni Menchi na masamak. Agpadpada kayo nga biktima. Iti kinaulpit na ginito. Sige, anak. May atak. Ayaba mo nito ni Menchi. Manong Nemi
kasta nga rod tinapasamak kat kasta una iti yaman ni Menchi nga nangarakop ka ni mama idadan iti balay. Mabaling ka di nga rod nga mama ti awag ko ken ka tita. Uwan anak. Talo ka mga dati dito eh. Ni Richard, siyak ken ti amana. Ngam talo ti manen. Tas sikat sikwat. Ti amayo. Nagyaman ak mama. Alawanan ako. Yan tanga imbati ni Dante na ito nga balay kada tayo. Kanin tinagyan ti bangko. Sana kinisayan. Isut aramatek para tinasakmayan nyo. Ti panagbasa yung ti college. Ma, aglaing kaya nga ro din. Alawen, agpapigsakon para kada kayo. Ipatpatag kayo. Uri awanin, ti Dante, nga madakay nga doan ako. Lakim imbag kay unay nga ina, yan asawa. Mama. Kasta nga rod tinapasamak manong nami. No kasunod pa nagkuykuyog ni Idi, kani Menchi dubing kami pa'y. Napasamak manin, itatabaro, kan balasangin. Idi ba nagbasa mi ti college manong nami? Tadwa man ila tani Babi. Tani Babi manong nami, isunto ka no tagbaling nga kayong ko. Nagpadpada kami nga nagraduari ti college manong nami kan nataanin. Nagpadpada trabaho. Idi, tayo bagadang dababi ka ni Menchi manong name iti pa nag-asawa dan. Agurunong kayo pa lang. At dapat mabalin dababi. Nakasagana ka nun da, papangnakin mamang regalo ka da kami ti house and lot. Kananya man nakasapulan mi. Naggasat ka, Menchi, para kay ni Babi. Babi, nagasat ka para kay ni Menchi. Nagasat kami nga duha, bayaw. Gusto gan di awag ko kay Idi nga bayawin niya. Ay. Mama. O kasta, tulagan yung arod ng tikalaysa. Kalau may ano yun, naganak mo dito, Babi. Uwan, mama, umedantoy. Itong Domingo, tapno formalin nga. I-schedule tayo yung kalaysa mi kini, Menchi. Aging ka kadagitoy manong name, dududwa kang pailayan kay ni mama. Dagdagdagan ak narod ni mama nga kasawa matin. Nga mga jak pa'y nasarakan manong name ti babae nga na magpitik ti pusok, kalpasan. Nga inayat ko idi ni Menchi na lablabas pa ngayon kapsan. Nga jak tula mo manong name intun ka ano nga dumteng ti babae nga naikari para kanya. Dapa pa kini Tita Carmen manong name pulos nga awanin ti damag mi kadakwada. No sa din nun nga pasad ti lubong ti ayanda. Di minamo. Nagpanawagan kami, idi tagkasar dababi kini Menchi ngem saan da nga tinteng. Kahit nga sawen ni mama tinagtakder nga naganak ni Menchi. Idagkasar da. Manong nami dahito nga ti pagkasaritak. Karagyaman naklaunay ti anos mo nga nangurnos kalpasan nga nakinsan kang kadit Italiana. Sapay ko damat na ibatik nga adal kan liwliwa pagsarmingan ti biyag karagidipata ka rin nga kanagbuya. Tuwi nga nagyaman nga pagaya mo, Richard. Thank you ka, Richard. Tingin ka pa nagsurat. Thank you mat karagidi viewers tayo. Maraming salamat po kada kayo nga nag-comment. Thank you. Okay.